Hello mga bay, kumusta mo diha? Mga unta ninyo. Kung amigas ang kuan ay. Yung nung ginigapil ang gason. Naunta mga bay, dahil ko shoot ano. Sinugbang kuan, isda nga. Malangsi. Hindi tayo sausawan. Suka sa katmon. Sukhang. Sukhang itong sausawan. So yummy. Nakita oy. Hinday. Karong adlaw mga bay, adlaw ron. Nalimot ko siyang adlaw time sa ha. Mangupya sa tadiri. Adlaw Martes, no? Abril. Adlaw Martes, Abril 14. 2020. Ngayong araw na ito ay petsa 14 sa buwan ng Abril 2020. Ngayong araw na po ito mga kapatid, mga kababayan ko, mga kaibigan ko. Sandali lang, tinabi ko pa yung yung mga langgam, no? Nilanggam yung ko, sukar ko. Okay lang yan. Sama sa buhay yan. Ang mga langgam. Ngayong araw po na ito, mag-umpisa po ang aking serbisyo publiko para sa mga kababayan natin na lubos na nangangailangan ng lalong-lalo na pinaka main source natin na kailangan. Yun po yung bigas. So, ngayong araw na ito mga kaibigan, magpapasalamat ako sa Panginoon at sa ginawa niyang instrumento na siyang nagbibigay ng tulong finansyal. Siya po si Shaets. Sa mga nanonood dyan ng aking LS, ng aking live streaming sa ating YouTube channel, si Shaets po. Siya po yung laging nagdo-donate dyan. Kaya maraming salamat. Bye Shaets. Ang dami mo na pong naitulong sa akin, sa amin. At lalong-lalo na ngayon sa mga kababayan natin na lubos na nangangailangan. Sobrang salamat po. Bye Shaets. Ayan. At syempre, kay Inday Ngabil, kilala niyo naman siya sa mga nakakilala sa kanya. At sa nagbigay ng pangalan kay ang founder ng pangalan ni Inday Ngabil, isa sa mga staff sa Hygiene Beauty Clinic. Thank you so much Hygiene Beauty Clinic for my forever kilay. Ayan. Salamat na marami. Ayan, thank you so much kay Inday Ngabil. Isa rin po siya. Siya magbibigay ng tulong pinansyal para i-partner sa bigas po na ibibigay ni Shaets. Ayan. Siyempre mag-umpisa ang aking serbisyo, kawang gawa para sa ating mga kapwa. Pagkatapos nito,
almusal ko, pupunta na po ako sa kuhanan ng pera at kukunin ko na po yung padala ng ating kapatid po na binayayaan po ng Panginoon sa ibang bansa. Yan. Magsishare po siya ng kanyang blessing. Salamat kayo, Bay Shaets. God bless you. And salamat talaga. Sobra. Sobrang thank you. Hindi pa tayo nakikita. Ako lang ang nakikita mo. Mukha ko lang ang familiar sa'yo. Halika na lang, kauna ta. Pero pinagkatiwala mo sa akin ang pagkakataon na ito. Maraming salamat po. Sobrang salamat kayo, Bay. Ha? No. Kuan ka nang tinaghihawat na yung baby girl ko. Dalaga na siya. Oh my God, excited. Magkakaapo na ako. Joke lang. Siyempre may pangarap tayo. Hinaan mo TV lang ga. Sabi ko na hinaan mo TV, bungol. Ito ni dako mo, nag-uulgi siya kay gibugas na siya. Yan mga kapatid, bibilisan na natin ang ating almusal. Kasi hindi ko pa alam mga bay kung anong lagay ng panahon ngayon sa aking paglalakbay sa daan. Hindi ko pa alam kung may masakyan ba ako or maglalakad na lang ako papunta sa kuhanan ng pera. Medyo malayo-layo siya pero kayang lakarin. Kaso nakakatakot na ang mga kalsada ngayon. Sobrang tahimik. Parang ghost town talaga. Kaya tingnan natin. Ayun. May dumaan. Pero, sabi ng aking uyab na pula, may mga dumadaan daw yung bagong uso na sasakyan ngayon dito sa LLC. Makaupuan lang ga. Yan yung ayan yung electric bus. Sa mga hindi pa nakakauwi dito sa Cebu, dito sa Lapu-Lapu, meron na pong bagong sasakyan dito. Tinatawag yan na e-bus. Electric bus. Star 8. Star 8. Napakaganda pong sakyan kasi may electric fan po sa ulo mo. Tapos may saksakan pa ng charger kung sakaling malubat ka. Diyan sa gilid ng upuan mo. Ayaw mo akong wala. Ito ilang kay electric fan nandoon sa kwarto. Nagtagsag electric fan itong dalawang bata. So, pero yung bus na yan mga bal, yung upuan niya diretso lang. Ganyan. Parang yung kainan natin sa probinsya, malaking mesa, tapos dalawang upuan sa gilid-gilid. Bali, malawak po yung gitna. Tapos, dito, straight lang yung upuan. Diyan, straight din yung upuan. Ayan. Sabi ng uyab ko na pula, libre daw, walang bayad. At si Bay Shaets, mga bay, gusto kong ipaalam sa inyo, may mga paupahan po siya dito sa Liloan. At ipinagbigay alam po niya sa kanyang mga magulang na
hindi mo na siya maniningil ng upa. Which is sobrang natouch ako. Hanggang matapos tong lockdown, hanggang hindi matapos, hindi po siya maniningil ng upa sa mga bahay na pinapaupahan niya. Sobrang napaka bait, napaka understanding po ng ating kapatid na si Baisha Etch. Tawagin lang natin siyang Sha Etch kasi ayaw po niyang magpasabi ng kanyang tunay na pangalan. Doon na lang po sa Sha Etch daw kasi parang private name na siya. Pero lagi po yan siya sa live stream ko dito sa ating YouTube channel na Inday Kabkab. At sa lahat po ng mga kababayan natin na may mga mabubuting puso, sa lahat ng may mga paupahan na hindi po naniningil ng upa sa mga nangungupahan sa inyo, saludo po ako sa inyo, mga kapatid. Sobrang ang laking tulong na po yan para sa ating mga kapatid na apektado din po sa ating krisis ngayon. Na sa mga kapatid natin, kung wala naman tayong importanteng kailangan sa labas, ito ngayon, patawarin nyo ako. Kailangan importante talaga itong lakad ko ngayon. Pero hindi ko alam kung ano mangyayari, no? Sa mga kapatid natin na hindi naman importante, kailangan sa labas, huwag na po tayong lumabas. Sumunod na lang po tayo sa batas para matapos na po kaagad itong ating problema at bumalik na po sa normal ang lahat para gawin nating zero. Yun nga, sinasabi natin. Tayo, ibang mga kapatid natin nag-iingat ng lubos-lubos. Pero ang dami pa rin talagang matitigas ang ulo. Ewan ko ba? Diyos ko, pag nanonood ako ng balita, naku, talagang ang sarap pag tirisin talaga yung parang ang sarap tirisin yung cellphone ko pag nanonood ako ng balita. Talagang pag sa TV naman, talagang tinitiris ko yung mga taong titigas ng ulo. Ewan ko ba kung natablan ba sa tiris ko. Tigas ng ulo. Parang awa nyo na. Lahat po talaga tayo apektado. Para matapos na mabilis itong krisis na kinakaharap natin. Makinig po tayong lahat. Parang awa nyo na. Diyos ko. Hindi natin alam kung anong kalagayan ng ibang mga kapatid natin, ibang mga kababayan natin sa panahon ngayon. Hindi natin alam talaga. Kung may kinakain pa ba sila, kung anong buhay ang meron sila ngayon. Yun na lang ang isipin natin, mga matitigas ang ulo, ha? Ako talaga, ilang beses na ako dito napagalitan. Kasi dahil nga sa mga late upload ko ng mga video, no, patawarin nyo ako. Kayo mag-alala. Yung mga bagong mga gala-gala na matagal na po yan. Makikita nyo po sa Ate Charing, ang reyna ng South Korea, kung anong petsa pa niya pinost. Tagal na po. Pare-parehas lang kaming tatlo halos ng mga content pag nagsama-sama. Kaming tatlo. Minsan na unang makapag-post Ate Charing. Minsan si Inday Ngabel. Minsan ako rin. Pero madalas nahuhuli yung mga video ko. Kasi kalat-kalat yung mga video ko eh. Walang isang cellphone. Nanghihiram ako kasi nga naubusan yung gallery ko. Hindi na magkasya. Kaya yan. Pero lubos po kami nag-iingat pag lumalabas kami. Yan. Sobrang salamat po sa inyo lahat. Mamaya tingnan natin kung
anong mangyayari sa aking paglabas. Sana'y ayos lang ang lahat. Ito ang almusal namin mga bay. Inihaw na isda. Isda na tamban. Tamban to sa Tagalog eh. Malangsi sa Bisaya. Oh my goodness. Coffee is life. Sana nga may masakyan ako. Diyos ko. Nakanda na ang lahat ng aking gadget. Magtatakip ako ng ulo ngayon. Nalagay ako ng shawl sa aking ulo. Gaya ng pagtatakip ng mga Muslim. Gaya ng suot namin nung nasa Kuwait pa ako. Minsan, nagtatakip akong ganun pag nagluluto. Alam, kikita niyo naman yun. Tapos, magka-gloves ako. Balutin ko ang buong katawan ko. Siyempre, mag-ingat na tayo. Ayan. Si Inday Ngabila. Hindi ko alam kung anong proseso ang gagawin namin. Pag-usapan pa namin. Kung mamimili kaming dalawa or utusan na lang siguro namin ang aking uyab na pula. Kasi pag dalawa kaming lalabas, mas malaking alalahanin. So siguro, sabihin ko kay Inday Ngabil na puntahan na lang siya ng aking uyab na pula at kukunin yung kung magkano man ang kanyang maidagdag para sa ating noodles at dilata. Kasi noodles at dilata ang ipapartner ko mga bay para sa akin sa part ko. Kasi ako gusto ko rin talagang tumulong. Sabi ko nga sarili ko, sana Lord may magawa rin ako. Tulungan mo ako. So ito na yon. Ito na yung magagawa natin mga bay sa ating mga kababayan. Nalubos na nangangailangan. Lahat naman talaga ngayon halos nangangailangan talaga. Pero hanggat may ma-share tayo, share tayo. Ha? Hanggat meron pa tayo, madukot ng konti hanggat kaya pa. Kasi ako, meron pa namang naipon ng konti. Galing po yun sa inyo mga bay. Sa sahod ko po sa YouTube, mamamahagi tayo. Mag-share tayo. Yan. Tapos, mag-iwan lang ako ng konti. Para umabot. Umabot sa aking muling sahod. Malapit naman din. Ilang araw na lang ang titiisin. Kaya pa yan. Kahit anong maiulam, okay lang yun. At least, may mailagay ka sa sikmura mo. Ayan. Napakainit, grabe. Napakainit ng panahon, pawis na pawis ako. Yan. Tapos na. Kunti lang yung kanin ko, 1 cup lang. 1 cup of rice, kinalat ko lang para lumamig siya.
So, bye. Bye siya, It's. Thank you so much. Ang pinano namin pala ni Inday Ngabil, tama na yung 8 sakong bigas. Bigas mo. Sabi niya, okay na daw yun. Makapagbigay na tayo ng 135 na persona. So, yung bali, yung sobra ba, idadagdag namin pambiling dilata. Kasi yung pinadala ni Bay sa It's is 18,000 mga bay. So, idadagdag namin pambiling dilata. Magbibigay din ako ng pambiling dilata. At pati na rin si Inday Ngabil. At siguro may darating pa. May isa pa. Nangingiliti yun kahapon sa akin. Hindi lang niya muna ipasabi ngayon. Kasi sabi niya, hindi pa siya sure na makapagpadala ngayon. Makalabas ngayon. Pero ipahabol natin kung sakali na makarating. Sobrang salamat talaga sa inyo. Sige, gura na ako. Naubos ko yung 6 na isda. Ayan. Sana'y patnubayan ako ng Panginoon sa aking lakad ngayong umagang ito. Medyo tanghali na ako nagising mga bay kasi napuyat akong kagabi sa mga live, sa mga LS na yan ng ating mga kapatid. Si Bay Al kasi nag-LS ng 2:00. Pipikit na sana ako. Nakita ko nag-LS siya. First time niya mag-LS. Kinukulit namin yung mga anak niya. Mga Inglesero. Ayan. At saka si Gemini Vlog. Si Gemini Vlog mga bay. Nasarapan sa LS niya. Talagang umabot siguro siya ng baka mag-4 na oras. Sabi ko, nakatulog na ko lahat, na naginip na ko lahat. Nandiyan ka pa rin, Vice Mayor. First time niyang mag-LS. Talagang nag-e-enjoy siya. At sa kanyang pag-e-enjoy, hindi na niya napapansin na umabot na pa siya na mag-4 na oras siguro. Kasi nung iniwan ko kagabi, 3 oras na yun, mahigit siya eh. So baka mag-4 na oras siya kasi may mga bagong pumasok. Napakasaya po mag-LS sa YouTube. Kasi parang nag-uusap lang tayo. May i-comment ka tapos sasagutin ko. Ganun. Okay, hanggang dito lang po ako kapatid. Maraming salamat. Ingat kayong dyan at God bless po sa mga kapatid nating may mga mabubuting puso. Maraming salamat po.